Yun. Magandang araw guys. Welcome back sa ating channel. So, itong video natin ngayon ay tungkol dito. Yan. Papaampo na natin to guys. Hindi naman nagagamit. Isang beses ko pa lang to nagamit guys. Yung tropa natin ang gumamit. Yan. Pinagawa natin sa saver kay Asteroid PCP. Yan. Kasi ito yung bat na ginawa natin. Itong scope niya nabili natin dahil sa sa Hong Kong 832 by 50 SF. So, naka 30.38 na battle tank round. Yan. So, itong bat yung yung bangkal na kahoy. Yan, ang ganda ng aspi. Ang ganda ng design ng kahoy. Yan o. Magkaan lang yung kahoy niya. Kulay dilaw na kahoy. Yan, silencer din siya. So, tapusin nyo hanggang dulo guys. Sabihin ko yung presyo ng airgun natin. Kasama tong kasama na yung electric pump. So ito yung electric pump natin. Yan. So pag gusto mong saksak sa kuryente, ito yung gagamitin mo. Yan yung gagamitin. Pag gumamit ka naman ng sasakyan, ito naman yung gagamitin mo. Yan, saksak ko sa negative positive ng battery ng sasakyan. Yan. So, yan, kasama na lahat yan guys, package na yan. At itong airgun natin. Ito yung airgun natin, kasama na lahat. So, sayang lang din kasi hindi masyadong nagagamit kasi meron na tayong yung FX na ginagamit natin, FX Wildcat. Yan. So, yung mga interesado, PM na lang. Dito yung messenger natin, lalagay ko dito. Dito. Yan. So, ang price nito guys, kasama lahat, pati yung electric na pump. Yung pangkarga is 30k lahat na. Pati itong airgun, pati yung electric na yun, electric pump. Yan. Yan, 30k. Ito bilog dito sa kabila, flat. Kasi pang kanan. So yun. Itong output pala nito naka 1.4 lang, 1.4 output. Pero malakas siya. 870 ang muzzle velocity. Pero naka 1.4 lang. 870 FPS. So na-adjust pa yan guys dito. Dito na-adjust yung pag nilakasan. Hininaan saka nilakasan. So yun, sige guys. PM na lang sa mga interesado. Ito. Pag-usapan natin. May kunting bawas pa. Kaya PM na lang.
Pag-usapan na lang natin yung presyo. 30K ang asking price guys. May kunting bawas pa. So, sayang lang din. Hindi nagagamit. Yan. Sige guys. PM na lang sa mga interesado.